Bagaman alam namin pagalang katawan nyo dahil sa maghapong pagawa. At maging yung inyong kaisipan dahil sa hirap at sakit ng buhay. Iniisip ko paano tatawid, kung paano sasalba. Kaya halos ang panahon ay gugulin sa pagawa, trabaho, ng buhay. Dapat sana ay pare-pareho tayong magpahinga upang sa kinabukasan ay meron tayong lakas magagamit sa muling paggawa. Subalit, dahil sa maganda at mabuti niyong kalooban, ay nagpaunla kayo sa paanyaya ng aming mga kapatid. Kaya kami ay papasalamat, una, sa Diyos, ikalawa sa inyo, sa pangalang Iglesia ni Cristo. Maging doon po sa nagbigay sa amin ng pahintulot na kapitan ng barangay, si Kapitan Romeo Dizon. Pati na po sa kanilang mga kagawad na nagbabantay para mapapanatili ang kapayapaan ng ating gakong ito. Para malaya namin maisagawa ang aming paghahayag at aming kayong mapaglingkuran sa magitan ng mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan namin sa loob ng Iglesia. At kayo po ay inaanyayahan namin na masusin ninyong pakinggan itong amin pong ipaglilingkod sa inyo. Hanggang mamaya sa pagtulog niyo sa gabi, maalala ninyo yung mga katotohanan ng aming ipinaglingkod. Alam niyo, mga mahal naming mga magulang at mga kaibigan, lahat ng tao, no, may kanya-kanyang suliranin. May problema. Walang sino man sa ating walang problema. Di ba? At yung problema, nilulutas. Hinahanapan ng solusyon, pagamutan. Dahil sa kapag ang tao ay hindi niya malutas, yung problema niya, ligalig siya, balisa siya. Wala siyang kapanatagan, wala siyang kapayapaan. Subalit, ito ang aming ipaglilingkod sa inyo, hindi suliranin ng isang tao. Suliranin ng lahat ng tao. At hindi iba-iba lunas, may natatanging lunas. Yan ang aming ipaglilingkod sa inyo. Ngayon, maaaring isipin ninyo, hindi ho kaya yung sinasabi ninyo yun nung mukulo sa damit, pagkain, o kaya tahanan. Hindi ho. Na siyang ika nga sabi ng iba, ay prime necessity. Hindi ho yun. Alino? Alino ang pinakamalaking suliranin ng lahat ng tao. Mabuti pakinggan ninyo, babasahin ko ho dito sa Roma, sa 7, ang tala ho ay 24, baka may Biblia po kayo sa bahay, ganito ang nakasulat. Abang tao ako, sino ang magliligtas sa akin sa katawan nito kamatayan? Alin po ang pinakamalaking suliranin ng lahat ng tao? Yun ang kamatayan. Bakit po suliranin niya? Samantalang ang tao, paniniwala, pag namatay siya, tapos na. No? Kaya sabi, mantalang buhay ka raw, gayon mo raw lahat makasisya sa'yo. Dahil sa kanya, pagka ikay namatay, tapos na. Ganun kaya yun. Humahanga ba doon sa tao namatay, tapos na? Pakinggan natin, dito ho sa Hebreo, sa 9, ang alaho ay 27. Pakinggan natin. Ganito ang nililinaw. Kung paano itinagda sa mga tao ang mamatay na minsan. Pagkatapos nito, yun ang kamatayan, ay ang paghuhukom. Humahanga po ba sa tao yung tao namatay tapos na? Aba, hindi ho. Hindi tayo hayop. Ang hayop, pag namatay tapos na. Ang tao hindi. Bakit? Sapagkat sa kabila ng kamatayan, may tinakda ang Diyos. Alin? Yun ang paghuhukom. Nga lang, kaya pag tinuturo namin yan, sabi ng iba, nananakot daw kami. Kalokohan daw yan. Kalokohan daw ba yan? Panakot daw ba yan? Hindi. Ano ang katibayang magaganap yan? Yung kamatayan ng tao. Yun o bang kamatayan ng tao? Panakot. Yun o bang kamatayan ng tao? Kalokohan. Hindi At meron ba naman tao gustong mamatay? Kayo, sino sa inyo gustong mamatay? Walang, kahit na mahirap ang buhay, ayaw ng tao mamatay siya. Ano? Siyempre, pagka namatay ka, biruin mo. Mag-abroad ka, wala nang barikan. Titira ka sa White House. Ano yun Imagine mo.
di ba, namatay ka. Siyempre, ibuburol ka, no? Yung gano'n, yung kapepay, na yung kabaong mo, magkano yun? Pagka gusto mo ng bongga, siguro 80 milyon, no? Ngayon, kung ikaw ang pangmasa, 10,000, 12, no? Yung paglilibingan sa'yo, ano yun? O yung iiwanan mo, paano? Di ba? Kaya kahit na mahirap ang buhay, ayaw niyang mamatay. Pero, ayaw mo, gusto mo, di ba? Ika nga ng mga matatanda, ano sabi? Una-una lang, mauna na sila, no? Saka na tayo, alagay niyo. Tsaka yung kamatay, may pinipili ba yan? Wala, kahit sino ka. Mayaman ka, mahirap ka, may sakit ka, wala, malakas ka, no? Mahina ka. Sabihin mo ikay nag-aral o hindi ka man nag-aral, makapangyarihan ka o karaniwan. Sabihin mo na ika nga mataba ka, payat ka, matangkad ka, no? Mababa, pamputi ka, maitim ka, maganda, lalo na yung pangit, no? Darating yan. Una-una lang, ika nga, no? Ganun din, darating ang paghuhukom. Bakit? Yung kamatayan, paghuhukom, iisa nagtakda. Sino? Ang Diyos. Kaya, nagaganap ang kamatayan, magaganap din ang paghuhukom. Bakit? Kapwa ho, itinakda ng Diyos yun. Bakit ho, suliranin ang kamatayan kasama ng paghuhukom? Pakinggan natin na nakatala dito sa 14 ng aklat ng Apokalipsis. Ay akin noong babasahin, ang kamatayan at ang Hades, ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan sa makatwid dagat-dagatang apoy. Bakit po suliranin yung kamatayan kasama ng paghuhukom? Sapagkat kapag kay napagtagumpayan ng unang kamatayan, ibubulid ka doon sa ikalawa. Saan yun? O sa dagat-dagatang apoy? Pag sinabing dagat-dagatan ako, yung iba'y natatawa. O hindi tunay. Bakit? O yung dagat-dagatan Kumbaga sa bahay-bahayan. Hindi tunay na bahay. Kaya nga dagat-dagatan, dahil sa hindi tubig, apoy. Kaya nga sa English, kung tawagin yan, lake of fire. Di ba? Yung karaniwan, ano tawag nila? Impierno. Alam ba niyo kung ano yan? Mabuti, basahin natin kung ano po yan. Dito sa 14, ay ganito pahayag. Iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos. Nahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan. Siya'y pahihirapan ng kabayan, tasupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Ang usok ng hirap nila ay napailan ng magpakailan-kailanman. Sila'y walang kapahingan araw at gabi. Gusto mo mamatay, hindi ka mamatay ron. Bakit? Parusan mo lang hanggang yan Sabi ng Biblia, tatakasan ka ng kamatayan. Ang patay doon yung kalayaan mo sa mga maibigan mo, pero buhay na. Kaya manaramdaman mo yung sakit. Ano katunayan? Ang sabi, walang kapahingaan anya araw at gabi. Kaya masahol pa yan sa death penalty. Alam ba niyo yung death penalty? Halimbawa, firing squad, o kaya yung gas chamber o lethal injection, or yung tinatawag na electric chair. Pero pag sinabing electric chair, parang walang dating para bagang electric oven lang, electric pan, electric stove, no? Pero pag sinabi mong silya elektrika, ano yun? Lahat ng voltahe pasok sa katawan mo. Di ka kaya mangisay. Pero patay ka. Ito, buhay ka buhay ka. Gusto mong mamatay, hindi ka mapatay-matay. Bakit? Parusang walang hanggan Kaya kapag ka napagtagumpayan ka ng unang kamatayan, diyan ka ibubuli. Kaya suliranin yan. Siguro hindi na kami makakasama niyan. Paano yung namatay halimbawa doon sa dagat? Absuelto na siguro. Hindi kaya ganon. Biblia rin o sasagot. Ako tagabasa lang ako. Pakinggan ninyo, babasahin ko. Eto, ibinigay ng dagat ang mga patay na nasa kanya. Ibinigay ng kamatayan na ng Hades ang mga patay na nasa kanila. Sila'y hinatulan bawat tao ayon sa kani-kanyang mga gawa. Paano ho? Yung mga nangamatay sa dagat, ibibigay mo ng dagat yung patay na nasa kanya. Yung kamatayan ng Hades, yung patay na nasa kanila. Hatulan bawat tao ayon sa kanila niyang gawa. Paano pa humahatulan yun samantala
hiwa-hiwalay na ho yung katawan niya. Paano nga ba yun? Biblia sasagot. Ito ho, pakinggan natin. Dito ho sa Ezekiel ay ganito mahayag ng tala. Pansinin mo natin, ano po? Ito. Muling sinabi niya sa akin, mangula ka sa mga butong ito. At sabihin mo sa kanila, o kayong mga tayong buto, inyong pakinggan ang salita ng Panginoon. Ganito sabi ng Panginoon Diyos sa mga butong ito, narito, aking papapasukin ng hinga sa inyo at kayo mga bubuhay. Lalagyan ko kayo ng mga litid, babalutin ko kayo ng laman, tatakpan ko kayo ng balat, lalagyan ko kayo ng hininga. Kayo mga bubuhay, inyong maalaman na ako, Panginoon. Sa gayon ng hula ko na gaya ng inyutos niya sa akin, habang ako'y nanguhula, may naginugo, at narito, isang lindol. At ang mga buto'y nangagkalapit, buto sa kanyang buto. Ako'y tumingin at narito, may mga litid sa mga yaon, at lamanin lumitaw sa mga yaon, at ang balat ay tumakip sa mga yaon. Sa ibabaw ngunit walang hininga sa kanila. Nang magkagay sinabi niya sa akin, manghula ka sa hangin, manghula ka anak ng tao, at sabihin mo sa hangin. Ganito sabi ng Panginoon Diyos, manggaling ka sa apat na hangin o hinga, at humihim ka sa mga patay na ito upang sila'y mga buhay. Sa gayon ng hula ko na gaya ninyo to siya sa akin, at ang hiningay pumasok sa kanila, sila'y nangabuhay, nagsitayo ng kanilang mga paa. Isang totoo, malaking puluto. Paano ho? Yung mga nangamatay sa dagat, walang problema yun. Sa iyo, problema yun, pero sa Diyos hindi. Bakit? Kung sa bagay na wala, nagpalinawan Diyos doon pa kaya sa meron. Ano ho? Paano nga? Nagkagutay-gutay, nagkaluray-luray, nagkahiwa-hiwalay na. Kinain mo ng pating, kinain mo ng ibang isda. Paano pa ho yun? Nilinaw, binasa ho namin sa inyo. Magkakalapit-lapit, magkakaugnay-ugnay, buto sa kanyang buto. Lalagyan ho ng laman, lalagyan ho ng balat, tatakpan ng balat. Ipapapasukin ng hinga, matatayo at haharap. Hindi ho maring takasan, hindi ho pwedeng ikalatakbuhan. Maging sa pasyon, kung kayo nagbababasa ng pasyon, laban niyo yung pasyon. Yung pasyon, ginagamit natin yan. Nauna lang kami mag-iglesia sa inyo. Dati rin kami dyan. Yun binabasa tuwing mahal na araw. Quaresma, kung tawagin nila, ano po? At binabasa may estilo, paawit. Pero hindi ko awitin. Bakit ito? Baka magtakbuhan kayo. Karoon tayo ng stamping. Kakantayin ko na lang, babanggitin ko na lang. Nandulo yan sa pahina 210. Hindi ko nadala yung aking pasyon pahupalino. Nasa pahina 210. Pasyong mahal ang sumulat si Mariano Pinapil. Yung kasi pasyong kandaba, si Aniceto de la Merced, ang sumulat nun. Pura Maloko sa Candaba, Pampanga. Ano sabi nun? Ang sabi ho nun sa balye ni Josaphat, ihipan yung pakaka. Ang anghel ay magtatawag. Ito ang ipangungusap. Ano yun? Bangon kayo, mga patay. Magsidulog kayong tunay sa mataas na hukuman. Niyong sumakop sa tanan, haring makapangyarihan. At kahit mga walang man, buto natin sa katawan, magpuhuling magbibisan, ano pag di magkukulang ng anumang kasangkapan. Ang mga kaluluwa, papasok kapag karaka sa katawan nila, magbibisan magsasama sa tuwa o pagdulusan. Sila ho may deklarasyon yan. Pwede tutulan yan. Dokumentado yan. Sila may sabi yan. Paano kung umakyat ako sa pinakmataas o kaya bumukay ako ng pinakmalalim? Siguro naman matatakbuhan ko na yan. Basahin natin. Ito ho, dito naman ho sa Amos, ay ito ang nililinaw ng tala. Akin pong babasahin. Inyo pong pakinggan at ganito ang nililinaw ng tala. Ito ho, ganito pahayag. Bagaman sila'y humukay hanggang sa Sheol, mula rin kukunin sila ng aking kamay. Bagaman sila'y sumampa hanggang sa langit, mula ro'y ibababa ko sila. O saan ka tatakbo? Saan ka susulay? Hindi mo yan takbo takasan. Kahit sumampa ka hanggang sa langit, ibababa kita. Umukay ka hanggang sa Sheol, kukunin ka ng aking kamay. Wala kang tatakbo. Bakit? Ano ba mangyayari pagdating ng pag-uukom? Ito ho, basahin natin Ikalawang Pedro. Ganito ho ang ating matutunghayan. Ngunit ang sangkalangitan ngayon ng lupa sa magitan ng ganding salita, iniingatan talaga sa apoy, itinataan sa araw ng pag-uukom.
darating ang araw ng Panginoon gaya ng magnanakaw, ng sangkalangitan sa araw na mapaparang, kasabay ng malaking ugong, ang mga bagay sa langit mapupugnaw sa matinding init, ang lupa, magawang nasa lupa, bawang masusulong. Kakilakila mo to. Kaya mga nakikita nyo nangyayari, mga kalabidad, kung ano-ano, kumbaga sa pelikula, preview lang yan, pakita lang yan. Ang lalong matindi pagdating ng wakas, pagdating ng pag-uong. Bakit? Ano mangyayari? Ang langit mga bagay sa langit, mapupugnaw sa matinding init. Yung buwan, yung araw, mga bituin, yung tinatawag nilang heavenly bodies. Subo, siya nga ikaw bumubuo sa tinatawag na solar system. Milky Way, galaxy, asteroids, constellation, yung mga comets, mga bituin, mga planeta, mapupugnaw yan. Itong lupa, lahat ng namit sa lupa, ang sabi ho, bawang masusulog. Yan o yan. Kaya sabi ng iba, kalukuhan na. Bakit? Di hatat nilikha ng Diyos ang mundo yung wasakin niya. Tao lang kaya wasakin ang mundo eh. Ano katunayan? Tingnan nyo, wala namang puno. Di ba? Kalbo na yung mga bundok. Tingnan nyo, pinatubo. Di ba? Iba na ang climate change. Meron tinatawag na yung ating yung araw natin, wala nang lambong, manipis na. Malapit na. Ngayon tatagal ang mundo. Nun lang natapos o kaya nahadlangan o napigilan, natigil. Yun yung Second World War. Bakit natigil yun? Nagbagsak ng atomic bomb doon sa Hiroshima, Japan. Di ba? Ngayon, sa palagay nyo, atomic bomb pa ba gagamitin? Hindi na. High-tech na tayo ngayon. Maraming nadidiscovery, maraming na-invento, maraming nalilikang tao. Di ba? Halimbawa, yung mga nuclear, yun ang mga missile. Ang missile, maintindihan nyo, iba-ibang klase niyan. Meron tinatawag na ballistic missile. Ang isang pagsabog nun, maaaring mapugnaw isang bansa gaya ng Pilipinas. Ano yan? Gano'n pa yung mga nilikha nila ngayon? Sabi nga, push button. Ngayon, kung ayaw mo pa rin maniwala, nasa pasyon niya. Ano sabi sa pasyon? Sabi nung, kukulog na matlilintik, kidlat na nakatutulig, ang hangin bagyong mabilis, uugong na masakit, yung elementong tubig. Ang lupa'y malilinggatong, walang tahan ng paglindol, ang kahoy at mga ibon, tatangi sa tahagulgol, sindak sa gainding panahon. Magmula sa langit, ulan, apoy, na masakit sa lupa'y halos tumakip, magpapasakit sa mga taong bulisik. Kung maubos na mabuksa, lahat ng yaman sa lupa, ang apoy na may bababa, susunugin na nipala, tao hayop na madla, mga tore, mga palasyo, bahay sa diyang edifisyo, mga kalakan sa mundo, walang pagsanang totoo, magiging ulit at abot. Sino magsasabing kalokohan niya? Sila man, aminado sila, deklarado sila. Kung ano mangyayari, magaganap. At yan ay hindi na magtatagal. Kaya, kung sinusolusyonan yung mga suliranin, ito ho lalo na. Bakit? Sapagkat kapag kayo na magtagumpayan ng kamatayan, ibubulit ka sa ikalawa sa dagat-dagat ng apoy sa araw ng maghuhukom. Ngayon, ang ating alamin, malulunasan o kaya yan ang mga pinahalagang bagay ng tao sa mundo. Maraming pinahalaga ng tao Isa-isain lang natin. At saka mamaya, pagkayari, baka meron tayong alam, di itanong na rin natin. Isa-isain natin. Halimbawa, alin ang isa sa pinapahalagaan ng tao? Eto, babasahin ko sa inyo. Dito sa unang Korinto, sa unang talaho ay 19. Eto, paano malalaman? Sapagkat nasusulat, iwawalan ko karunungan ng marunong, isasawala ko kabaitan ng mababait ko. Yung karunungan, pinapahalagaan ba yan? Namumuna ng panumpatot sa labi. Kung kailangan umaroon sa ibayong dagat para sumikhay. O ikaw nga magkahanal di ba? Ng ibang kaalaman. Di ba? Pero kung bang marunong ka, hindi ka mamatay. Di sana, hindi na naman tayo marunong. Masama bang maging marunong? Walang masama niya. Masama yung ikaw mahina ulo mo. Baka ikaw'y samantalain. Lukuhin ka. Kaya ikaw samantalain. Di ba?
abusuhin ka, di ba? Pero hindi ka marunong kayo, hindi ka mamatay. Hindi mo makapagliligtas yan. Ang daming mga pag-aaral ngayon, daming mga scientifico, maraming kung ano. Pero saan sila? Wala na, patay na, di ba na? Lima, yung kabaitan. Yung kabaitan ba'y pinapahalagaan ba yun? Ano sabi ng iba? Ako'y babait. Kahit sino, tinutulungan ko, kahit hindi humingi ng tulong. Ako ay wala akong kaaway, kasundo ko lahat. Ay, napakabait ko ika, lalo pag ako'y natutulog. Wala, super bait ako. Pag ako'y tulog. Kung mo ba mabait ka, hindi ka mamatay. Ano sabi nila? Ang bait mo? Sana, kunin ka na ni Lord. Hindi, makapagliligtas siya. Hindi lalo na pagdating mag-o. Alin pa? Basahin natin. Ito, ganito nililinaw sapagkat nasusulat. Ito. Paano malalaman mo, babae, kung maililigtas mo yung asawa? O paano malalaman mo, o lalaki, kung maililigtas mo yung asawa? Yung asawa, pinapahalaga ba yan? Ikaw nga, iiwan yung kamatina, di ba? Sasama sa asawa, di ba? Pinahalaga niya, katunayan, binukulan niya. Lalo halimbawa yung kasalibongga, di ba? Gaano yung dugo niya, di ba? Minsan nga, pag nag-away, yung magbiyanan sino yung kinakampihan? Yung asawa, di ba? Kaysa sa magulang, O kaya, halimbawa, namayapa yung lalaki, ihahatid na sa huling hantungan. Ano sabi ng babae? Sasama ko! Itinula. Ba't mo itinula? Hindi makapagliligtas Diba? O hindi lalo na pagdating pag-uko. Ano yan? O alin pa, sahin natin. Ito ho, sa awit, sa 49, ganito nililinaw ng tala, akin ng babasahin. Ganito pahayag. Ito ho, huwag kang matakot pag kami yumaman. Pagkakalwalagin ang kanyang bahay lumago, pagka siya namatay, wala siyang dadaling anuman. Ang kanyang kalwalagin, hindi ba bang susunod sa kanya? Yung kayamanan, pinapahalagaan ba? Pinamupunan paano ko bago dito sa akin? Yung iba nga, kahit sa masamang panahon, di ba? Kaya maraming iligal Ano ba niya? Di ba? Hanap buhay, hold up, karna, kajak, umapatay. Di kaya? Di ba? Marami. Isa nga wala, ang mahalaga na lang ito Wala na yung puri, wala na yung dangal, kaya mababa na ang values ng tao, di ba? Ano katunayan? Ang maraming mga pinamumugaran ng kasamaan, yung mga ikalay, bahay, aliwan, di ba? Di ba? Bakit? Mahalaga. Pero kung mababayaman ka, hindi ka mamatay. Ano sabi? Dok, gawin niyo lahat ng magagawa niyo, babayaran kita kahit magkano. Buhayin mo na yung anak ko. Sabihin natin na buhay. Pero ibig sabihin nun, hindi mamatay. Hindi makapag-iligtas yan. Kahit super yaman ka pa. Hindi kaya masama bang yumaman? Walang masama niya. Lalo, bunga ng pagsisikap niya. Bunga ng pagpapaganda. Hindi kaya pero hindi ko mayaman ka, hindi ka mamatay. Kailan higit sa lahat, hindi makapagliligtas sa tao yung kanyang kayamanan. Pakinggan natin ito sa Sipanyas. Ay ito pahayag ng kalaakin nung babasahin inyong pakipansin. Ganito ang siyang nililinaw ng talahok ng Biblia. Ito ang pahayag sa atin. Inyo pong pansinin. Ganito ang nililinaw ng talahok ng Biblia. Ito ang pahayag. Kahit ang kanilang pila o ang kanilang gintuman hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuotan ng Panginoon, kundi ang buong lupay na masusubok sa magitan ng apoy ng kanyang paninibugho sapagat wawakasan niya isang kakilakilabot na wakas. Nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Kailan po higit sa lahat, hindi makapagliligtas sa tao kayamanan niya. Pagdating ka ng dakilang kaarawan ng Panginoon, ang anyang pirang nila ginto lumalalawang sa kayamanan, hindi makapagliligtas sa kanila. Ang buong lupay na niya masusubok magitan ng apoy ng kanyang paninibugo, wawakasan niya, isang kakilakilabot na wakas. Nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Alin pa? Pakinggan natin ang 12. Ito nililinaw. At ganito ang siyang pahayag. Ngunit, ang tao hindi lalagi sa karangalan. Siya'y gaya ng mga hayop na nangamamatay. Yung karangalan, yung dangal, yung puri, yung reputasyon. Pinapahalagahan ba yan? Pinagmamalaki pa nga yan Honorable, di ba? Ganun yan Kung paano, pinagmamalaki yung mga natapos niya. Yung mga ikangan diploma niya. Ganun din yung karangalan.
O, di ba? Masama bang maging marangal? Hindi ho. Masama namang sira ng papel mo. Hindi ka makatingin ng diretso. Di ba? No. Pero hindi ka marangal ka, hindi ka makamatay. Kung makapagliligtas yun, di sana hindi na namatay yung mararangal. Nasaan sila ngayon? Di ba? Wala na ho. Oh. Sino pa? Pakinggan natin. Hindi makapagliligtas. Basahin natin ang talatang 7. Ito pahayag. Wala sa kanyang makatutubos sa anumang paraan sa kanyang kapatid. O yung kapatid sa laman. Pinapahalagaan ba yan? Abay, sino ba mamahalan mo? Hindi yung kapatid mo. Hindi kaya? Pero yung bang kapatid makapagliligtas sa kamatayan? Hindi. Hindi sarili niya. Hindi niya mailigtas. Ikaw pa kaya? O hindi lalong hindi makapagliligtas sa araw ng pag-hukom. Hindi ho. Bakit? Yung kapatid ko, iglesia. Kung totoong iglesia, ligtas. Di pagka umakit na siya sa langit, di kakapit ko sa paa niya. Hindi. Wala kanyang makatutubo sa anumang paraan ka sa kanyang kapatid. Alin pa? Basahin natin. Balikan natin ang si Panyas. At ito ho ang ating matutunghayan. Inyo pong pakipansin, mga mahal naming mga magulang, sana'y nakikinig po kayo, sumusubaybay po kayo. Ito po, ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na, malapit na. Nagmamadaling mainam sa makatid bagay. Ang kaarawan ng Panginoon ang makapangyarihang tao. Sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Yung kapangyarihan, pinapahalagahan ba ito ba yun? Naghahangad ang tao nun. Lalo na yan, malapit na. 2016, malagay sila sa puder ng kapangyarihan. Di ba? Siyempre, pagka ikaw may kapangyarihan, somebody ka. No? Ikaw mahalal na ikaw nga presidente, gobernador, senador. Di ba? Yung iba nga barangay lang barangay ako. Barangay ako. May kung barangay ka. Di ba? Kung barangay ka, hindi ka makatay. Kahit sino ka pa. Di ba? Makatwid. Karunungan, kabaitan, kapatid, asawa, karanganan, kayamanan, kapangyarihan. Baka may alam pa kayo. Pero tinitiyak namin, hindi yung makapagliligtas sa kamatayan. Di lalo na sa araw ng paghukom. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, kung inyong napansin, kung kayo palasuri, sabi niya? Abang tao ako. Ano ba yung aba? Tawawa. Abang tao ako. Sino magliligtas sa akin sa katawan nitong kamatayan? Hindi ho pala yung inisa-isa natin. Sino pala? Pakinggan nyo pa po. Ito, sa 2 Timoteo, sa 1, ang talata po ay 10. Babasahin ko po sa inyo. Ito po, ngunit ngayon ay nahayag sa magitan ng pagpapakita ng ating tagapagligtas na si Kristo Jesus, na siyang nag-alis ng kamatayan. Aalisin ni Kristo. Kamatayan. Kailan? Paano? Biblia sasagot. Ito sa Korinto, ganito nililinaw ng kalahon ng Biblia. Pansinin po ninyo. Narito, sinasaysay ko sa inyong isang iwaga, hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin sa isang sandali, sa isang isang mata. Lapas yung doon. Sa uling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak, at ang mga patay, mga buboy na maguli na walang kasalanan, tayo babaguhin. Sapagkat kinakailangan na itong may kasalanan, magbihis na walang kasalanan, at itong may kamatayan, magbihis na walang kamatayan. Dapat pagka itong may kasalanan, magbihis na ng walang kasalanan, at itong may kamatayan, mabihis na ng walang kamatayan. Kung magkakagayon, mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng magtatagumpay ang kamatayan. Napagtagumpay ang kamatayan. Sa sentido bang hindi namatay? Namatay. Pero bagaman mamatay, muling ano po? Mabubuhay. Anong ulit pagkabuhay? Wala nang kasiraan. Ito, nasisira ito Diba? Tumatanda, nagkakasakit, humihina, papalitan niya ng walang kasiraan. Ito, namamatay ito. Papalitan mo yan ng walang kamatayan. Pagka nangyari na yan, ano sabi? Ano sabi? Nilamon ka ng pagtatagumpay ang kamatayan. Napagtagumpay ng kamatayan. Pero sino mag-aalis? Ang ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya ang tanong natin ngayon, alino ang pinatutunayan ni Kristo itinayo niya upang huwag pagtagumpayan ang kamatayan? Basahin natin, baka may Biblia po kayo sa bahay, sa Mateo
sa 16, ang tala po ay 18. Dito po natin basahin. Alam nyo, itong Biblia ito ay pinagtulong-tulungang isali ng mga pastor protestante katoliko. Katunayan yan, no? May nagda pa si Jaime Cardinal Sin, si Monsignor Jose Gabriel. Babasahin ko po sa inyo sa Mateo 16:18. Ito po siya. Ganito ang nililinaw ng tala. Ito. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Hindi makapananaig, ibig sabihin, hindi makapagtatagumpay sa kanya. Alin? Kahit anya yung kapangyarihan ng kamatayan. Saan? Sa iglesia, itinayo ni Kristo. Ilan ang itinayo ni Kristo? Marami? Sagot ko kayo. Mag-react kayo. Marami ba tinayo? Ilan? Sabi niya, itatayo ko ang aking. Hindi niya sinabing itatayo ko ang aking mga iglesia. O ako ang nagtayo ng lahat ng iglesia. Hindi isa lang. Aking iglesia. Na anong kahalaga nun? Hindi niya makapananaig sa kanya kahit anyang kapangyarihan ng kamatayan. Alin iglesia yun? Karaming iglesia ngayon. Biblia ko sasagot. Baka may Biblia po ngayon sa Roma, sa 16. Talatay 16. Ito, dito rin natin basahin. At kahit anong Biblia ho, baka meron kayo. Kahit maliit na Biblia. Ito. Magbatihan kayo. Bilang magkakapatid kay Kristo. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Letra por letra. Basa po kayo ng Biblia, kahit anong klase Biblia. Hindi po kami nag-uutos. Wala kayong mababasa ng iglesia sa Biblia. Iglesia lang ni Kristo. Yung iglesia nila, di sa pabalat, wala. Sa likod wala, sa gilid. Wala. Pag meron ako, sabihin sa akin. Siguro kahit ministro ko, alis ako sa iglesia. Wala po kayong mababasa sa iglesia nito. Iglesia lang ni Kristo. Kaya, lunas sa pinakamalaking suliran ng tao, yung kamatayan at yung pag-uukong. Iglesia ni Kristo. Bakit? Iglesia ni Kristo. Pinangakuan ni Kristo. Hindi panaligan kahit di ka ng kapangyarihan ng kamatayan. Ano sabi ng iba? Hindi totoo yan. Bakit? Kapatid nyo namatay. Nakipaglibing pa nga niya ako. Buti pa nga niya ako, hindi ako iglesia, buhay pa ako hanggang ngayon. Ibig ba sabihin ng iglesia ni Kristo ay maliligtas? O hindi pagtatagumpay ng kamatayan, hindi mamatay, ganun ba yun? Biblia ko sasagot. Eto ho, pansinin po ninyo. Sa Thessalonica, ganito ang pahayag, sapagkat ang Panginoon din, ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig na arkanghel, at may pagkakak ng Diyos. Pakipansin po, nangamatay kay Kristo. Una, mga bubuhay na maguli. Mamatay man, kuling ano? Anong uri? Una, kung tatambuhay ka, mamatay ka pa. Kung magkagayon tayo ng mabubuhay na nakatitira, gawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin. Sa ganito isa sa Panginoon tayo magpakailanman. Lalo mapalad ka. Bakit? Dahil hindi mo na matitikpan yung unang kamatayan. Yung ibinililibing, hindi na. Aagawin ka. Kasama ng mga unang binuhay, para niya ang Panginoon ay salubungin sa hangin. Sa ganito isa sa Panginoon tayo magpakay. Lanman. At alam ba niyo kung anong kapalaran nung mga kasama sa unang pagkabuhay na maguli? Ito siya, 20 talatay 6, mapalad at banal ang makalakip sa una pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ng ikalawang kamatayan, kundi sila magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo, mga gaharing kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Anong kapalaran? Nung mga ikangay makakalakip sa una, walang kapangyarihan na niya yung ikalawang kamatayan. Alin yun? Basahin muli natin. Ang kamatayan ng Hades, ibinulit sa dagdagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan sa makatwid, dagdagatang apoy. Yun ang naririnig ninyo. Maliligtas si Iglesia Cristo. Hindi ikaw nga, ibig sabihin hindi mamatay. Mamamatay si Kristo nga namatay Di ba? Pero, bagaman ang Kristo namatay, muli siyang binuhay. Si Kristo yun, hindi kayo yun. Bakit? May kapatid ba kayong namatay, taas na buhay? Nabuhay ako. Pag may nakita kayo niya, kahit siguro ayaw kung mag-iglesia, mag-iglesia ako. Palagay ko, pag may nakita ka niya, baka una kang tumakbo. Bakit? Baka sabihin mo, multo.
kailan mabubuhayin at anong katibayang bubuhayin? Biblia po sasagot, hindi po ako. Babasahin ko po sa inyo. Ito, pakipansin po ninyo. At ganito ang ating maliliwanagan. Ito siya. Ito. Datapwat si Kristo ngayon muling binuhay sa mga patay. Na siya, si Kristo, naging pangunahing bunga ng nakatutulog. Siya ang ebidensya. Siya ang matibay na patuto. Siya ang pangunahing bunga. Si Kristo nga yun, hindi kayo yun Ituloy natin. Ito, dadapot ang bawat isa sa kanyang sariling katayuan. Si Kristo pangunahing bunga. Pagkatapos ay ang mga kay Kristo. Kaya na, sa kanyang pagparito. Abangan mo, pagparito ni Kristo. Ngayon, sabihin mo, meron ba nang patay mabubuhay? Para ba ng duda, no? Hindi katakata kayo. Bakit? Maging normal, may mga taong dininiwala dyan. Ito, basahin natin. Kung si Kristo may pinangangaral na siya'y muling binuhay sa mga patay, bakit ang ilan sa inyo nagsisipagsabi na walang pagkabuhay na maguli ng mga patay? Yan ang sabi. Kaya ano sabi ni Apostol Pablo, kung walang pagkabuhay na maguli, ituloy natin. Dapat kung walang pagkabuhay na maguli ng mga patay, hindi rin nga muling binuhay si Kristo. At kung si Kristo hindi muling binuhay, walang kabuluhan ng aming pangangaral, wala rin namang kabuluhan ang inyong pananampalataya. Walang pagkabuhay, hindi binuhay si Kristo. Kung hindi binuhay si Kristo, walang kabuluhan ng aming pangangaral, wala rin kabuluhan ng inyong pananampalataya. Kaya meron. Kung wala, pagkabuhay, anong sabi ni Pablo? Kung ang mga patay hindi muling binubuhay, magsikain, magsinong tayo, yamang bukas tayo'y mamamatay. Ayan na. Kung walang pagkabuhay, tama, kumain na tuminom ka ng alam. Pagkayari nun, okay na. Pero ganun ba yun? Hindi May pagkabuhay. At mayroong pagharap sa hukuman. Kung yung hukuman din sa lupa, natatakbuhan. Diba? Maraming hukuman, diba? Judicial court. Court of Appeals, Court of First Instance, Trial Court, di ba? Merong Supreme Court, pero natatakbuhan niya. Pero yung hukuman ng Diyos, hahanap at hahanap ka. Anong katunayan? Ito, basahin natin. Ganito nakasulat ng talahok ng Biblia. Ito, sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa magitan ng katawan sa ginawa niya. Po, mahayag sa hukuman. Lahat to, hindi makatatakas. Walang matatakbuhan. Ano pa katunayan? Ito pa siya, basahin natin. Kaya nga ang bawat isa sa atin magbibigay sulit sa Diyos ng kanyang sarili. Magsusulit ka. Ano yan? Pero ang Iglesia ni Cristo, alam nyo, hindi natatakot. Hindi kinakabahan. Bakit? Ang totoo, hinihintay nila yan Inip na nga sabik na dumating na yung paghukom Okay, dakilang araw yan. Bakit? Igagawad yung gantimpala. Alin? Yung kaligtasan. Sa mga tao wala sa iglesia, ano yan? Kalukuhan yan. Kakilakilabot na araw kasi yan Bakit? Igagawad sa kanila yung kaparusahan. Iglesia ng Cristo, baga mamamatay, mabubuhay siya. Walang kapangyarihan yung ikalawa. Yun ang tagatagatan ko. Doon maliligtas, Iglesia ni Cristo. Paano kami? Hindi kami iglesia. Paano? Hindi ba kami mabubuhay? Biblia sasagot. Hindi po ako. Babasahin ko lamang po. Baka may Biblia kayo sa bahay, sa 20, talatay 5. Pakipansin po ninyo, tatanungin po namin kayo. Ang mga iba sa mga patay ay hindi na nabuhay hanggang sa naganap ang 1,000 taon. Yung mga hindi iglesia Cristo na namatay, pakisagot lamang po, bubuhayin o hindi? Sagot po kayo. Bubuhayin o hindi? Bubuhayin. Kailan? Pag naganap na 1,000. Ano ba 1,000 taon? Binasa natin kanina, galing kay Kristo. Pag naganap yun, saka lang sila bubuhayin. Aba, hindi pareho lang pala. Bubuhayin kayo namin, bubuhayin din pala naman kami. O di pareho lang. Kung baga sa biyahe, di first trip kayo, second trip kami. O di mauna kayo, sunod kami. Ano ba gusto nyo? First trip, second trip? Ano gusto nyo? First trip, second trip? Third trip ang gusto nyo. Walang third trip. Ano? First, second? Paano yung second? Ituloy natin.
Kung maganap ng 1,000 taon, si Satanas ay kakalagan sa kanyang bilangguan. Lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa. Sagad sa mga gugubat, tipunin sila sa pagbabaka na ang bilang nila, gaya ng buhangin sa dagat. Nangagsipanik sila sa kalapanan ng lupa, kinugkob ang kampamento ng mga banal ng bayan ibig. Bumaba ang apoy mula sa langit at sila'y nasuko. Ang diablong dumaya sa kanila, ibinulin sa dagat-dagat ang apoy at asupre. Kinanunood din naman ang hayop at ang bulang propeta. Sila'y pahihirapan araw at gabi. Pakailan-kailanman. Makatwid, napansin niyo po? First trip to heaven. Second trip to dagat-dagat ng apoy. Saang trip gusto niyo? Buhay pa tayo ngayon, hindi natin alam kaya tayo papanaw. Pero tsakin mo, kung ikay papanaw, Iglesia ka ni Cristo. Bakit? Pagka ikay namatay, hindi ka Iglesia ni Cristo, bubuhayin ka! Ibubulig ka doon sa ikalawa. Bakit? Hindi mo nasolusyonan. Hindi mo nabigyan ng kagamutan o ikangay na solusyon. Yung pinakamalaking suliranin. Alin? Kamatayan at yung pagod. Pero Iglesia ni Cristo, kahit sabihin pag siya'y mamatay. Kaya nga, doon sa puntod ng Iglesia ni Cristo nakalagay, ako, Iglesia ni. Ganun. Iglesia pagka namatay, diba? Yung ibuburol. Yung burol ng mga Iglesia ni Cristo. Yung taala, yung talagang Iglesia ni Cristo. Wala kang makikita ng inuman. Wala kang makikita ng sugalan. Wala. Siguro kung meron kayo nakita, yung mga kanan niya, hindi Iglesia. Pakikiusapang lumayo-layo. Pero taal na Iglesia, wala kang makikita niya. O sa kanila na nakalagay, RIP, no? Rest in peace. Ano ba? S-L-N. Ano yan? Pakisabi mo, ano po yan? Ano yung S-L-N? Suma, langit, sigurado? Sigurado? Tanungin mo nga, ligtas kayo. Ewan, baka manahe. Diba? Anong katunayan? Huwag naman magagalit. Hindi naman po namin kayo niya para kayo saktan. Sabi nga namin kanina sa inyo, kami na ako na lang sa inyo. Ganun nung yan. At saka, bakit po namin iniayag ito? Para kami mga take? Para kami manuliksa? No, wala po kami layunin gano'n. Sabi ng panalangin kanina, malinis at banal lang aming layunin. Ano layunin namin? Sabi sa Biblia, ito'y mabuti na kalulugod sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas. Siyang may ibig, lahat ng tao ay mga ligtas. Mga kaalam ng katotohanan. Ano sabi ni Kristo? Ang katotohanan magpapalaya sa tao. Ano gusto niyo? Katotohanan? Kasinungalingan. Walang tao matino isip gusto kasinungalingan. Yan. Diba? Ano katunayan? Kayayari lang. Meron silang okasyon ukol sa mga patay. Kung tawagin Todos los Fiesta ng mga nakapagtataka lang, pati pala patay, nagpipiesta na. Ano kaya talimbawa, lahat ng tao naroon na sa simenteryo. Ano kaya yung isang patay, bumangon. Palagay ko, takbong mati ka ba yun? Walang mati na doon. Sino nagpista? Sila. Di ba? Ganyan o yan. Ganun o yan. Kaya tinutulig sa nga nila Iglesia, ba't daw hindi man napuntahan daw sa simenteryo, alayin ng bulaklak, parasal. Ginagawa namin yan doon kung kami hindi Iglesia. Pero ngayon, hindi na. Bakit? Alam niyo, mga mahal namin magulang, kahit sa leksikin niyo Biblia, wala sa Biblia yan. Puro inimbento ng ating sarili yung nabis na niya. Nilikala nila yan. Kahit anong gawin mo sa patay. Halimbawa, isang truck na bulaklak, ialay mo. Isang truck na kandila, itirin mo. Ang tanong, alam ba ng patay yan? Sagot po kayo. May pakinabang ba? Sino kinabang? Hindi nagtinda, kumita. Kamamahal ng bulaklak, kamamahal ng kandila. Sino pa? Hindi mahilig sa kainan. Bakit? Parasal, pamisa, siyonaro, panapungaro, babaluksa. May handa, wala. Pero, sino kumain? Pupunta ba yung walang gano'n? Sino ba? Yung mga namamasada, malakas ang pasada, parot pa rito. Diba? Sino ba? Yung gano'n. Sino yun? Alam nyo yun? Nasa libro nila, hindi nila itatanong. Baka gusto nyo malaman. Funeral. Class yan. First class, second class, third class, fourth class. Parang primera, segunda, tercera, kwarta. Pagka primera, special.
tumatagal yung misa. Lalo mga nakakotse, mga at saka yung kampana kay matulog. Ano tunog? Big time, big time, big time. Pagka naman mahirap, huwag lang na hindi mairaos. Ba't yung parang alam nyo? Ba't di ko malalaman nung binata ako, hanap buhay din, photographer ako ng simbahan. Dahil yung tatay ko lumaging sakristan. Yung nanay ko yung kantora sa simbahan. Ano yung kantora? Mga awit sa simbahan. Yung mga sakristan, naging kaibigan ko pa nga Doon sa Balintawak, St. Joseph Chapel, napakalaki na nung simbahan na yun ngayon. Noon, nanliliit lang nun. Makikita mo lang lahat ng mga kaganapan, kinukunan namin ng larawan. Kasal yan, binyag yan, patayan. Pagka yung patay, mahirap, sandali lang. At saka yung kampana, kay Batulog. Anong tunog? Sasagot yung malaki. Dugdugu, dugdugu. Ano sabi ni Jose Rizal? Ang bayani ng lahi, kung kayo may aklat niyan, yung kadalagang tagamalolos. Ano sabi mo? Ipag-utos ng Diyos sa utos ng pare. Mabandasal malaking mintas, di baging kalmin. Hindi anak niya man nagsasabing ulit-ulit, ama ko, ama ko. Hindi na mauwas sa luwan sa ilong ng organ kaya disipli sa kanyang pangaral. Bakit ngayon? Ang mga pare walang bigong kilos na di may ngingo matutumpahalos. Nagbibili ng kalmin, larawas at bila-bilagro, di ba patay na sarapin, papasama sa kaluluwa. Kalminin mo man ikalat na basahan sa lupa. Kwintasin mo man lahat ng kayo sa mundo, kay bilibin mo man sa iba-ibang. Pagpagulo man pagkurus-kurusan. Irisip man ikalat ng tubig sa dagat. Di mo malilinis ko rin ilong, di mo matatawag walang pagsisisi. Kaya hindi sa kasakin mas sarapin marami pinagbabawal. Matutubos na pagkain kay sumol. Bakit? Nasisilaw pag na salapi ang Diyos panis ng mga pare. Magulos pilihan tayo. Imulatan niya ang ating mga mata. Buti pa si Jose Rizal may malasakit bulag idilatan niya ang inyong mga mata. Bulag. Bakit? Pisak ang mata? Hindi. Bulag sa katotoo. Sunod na sunod. Di man na kami sinusunod. Ba't sumusunod? Dito namatay natin tatay ko, yung lolo ko, yung apo ko, yung aking girlfriend, yung boyfriend ko, yung asawa ko, yung anak ko. Dito na rin ako. Hindi kaya? Pero naintindihan niya? Hindi. Di ba? Yung nangawit nagsisimba lang siya pag mayroong kailangan niya. Awit yun. Di ba? Alam ninyo yun. Oy! Ang galing. Ito, sa simbahan. Dumalo akong misa. Ano yung misa? Misa. Ano yan? Misa. Ano nga? Sa iglesia, hindi tayo bulag. Itutulo lahat ng doktrina sa inyo. Magtanong na kayo na magtanong. Kahit yung iba milyon, itanong ninyo. May ministro dito. Si Carubin. Sasagutin mo kayo. Paglilingkod sa inyo. Gusto nyo sa inyong tahanan, o kayo sa kapilya, o saan man dako. Ipaglilingkod sa inyo, doktrina ng iglesia. Magparaiso kayo, magpatalaho kayo. Hindi naman mo nagparaiso kayo, iglesia na kayo. Mahabang proseso yan, 6 months. Sasamba kayo, makikingin yung doktrina. Kung lolobin ng Diyos, ay by May, mababautismo kayo, iglesia na kayo ni Cristo. Dadaan kayo sa pagsusuri, merong final screening. Alamin kung naintindihan nyo, naunawan nyo, tinatanggap nyo, sinasampalatayanan nyo, nakahanda nyo ito pa rin yung mga aral sa loob ng iglesia. Hindi uhura-hurada. Mas using pagsusuri at pagsisiyasa po yan. Kayo magpapasya, hindi ho kami. Ganun po yan. Kaya nangayahan po namin kayo. Iglesia ni Cristo, nakatintyak at mismo sutok sa hangin ng Diyan at Chamba. Hindi tayo nagsasapalaran. Sigurado, tiyak. Ganun o yan. Kaya malakas ang loob namin na kayo aming anyayahan. Gumamit kami ng mga malakas na dinig para kung sakaling yung mga kababayan namin hindi namin nakahanap sa pagkakataong ito. Maging sa kanilang sariling tahanan, mapakinggan nila ang dinig na ito na siyang maging dahilan para sila magsuri, magsiyasat, para maalaman nila kung ano yung katotohanan. Kayo, mapalad kayo. Nakahanap namin kayo, napapakinggan ninyo ang katotohanan ito. Huwag niyong ipagwalang bahala. Ang buhay natin, hindi natin alam kailan tayo ikamay magpapahingayin ng Diyos. Samantalay po ninyo. Saka na yan. Karami kong inintindi. Siguro, yung mga kabataan, puntahan ninyo. Sabi ng mga may asawa, yung anak ko lang, hindi ko masikaso. Ang dami kong anak, 10 yung anak ko. Yung mga kabataan, puntahan na yung kabataan. Ano sabi, saka na po yan. Siyempre, pag nag-iglesia ho po, hindi na ako makakainom, hindi na ako makakasutal. Mahilig pa naman ako sa disco. Paano yun? Punta na lang kayo sa matatanda. Punta ka sa matatanda. Lolo, lola, inakakay namin kayo. Ano sabi ng matanda? Yan na. Di ko na kaya. Ayan na. Kailan? Bukas sa kanan. Kung kailan natin maisipan,
pakinggan pa ninyo ang mga tala ng Biblia. Babasahin ko po sa inyo ganito nakasulat. Ito ang pahayag sa atin ngayon. Sabagat sinasabi niya, sa panahong bukol kita'y pinakinggan, sa araw ng pagliligtas kita'y sinaglunuan narito. Ngayon, ang panahong bukol narito, ngayon, ang araw ng kaligtasan. Ngayon, hindi bukas, hindi sa kanan, hindi kung kailan natin maisipan. Ano ibig sabihin? Hindi ko natin dapat iwag walang bahala. Huwag na kayong magkatubili. Huwag niyong isayangin. Ngayon! Kailan yung ngayon? Basahin natin ang Hebreo. Ganito ho ang ating matutunghayan. Pansinin po ninyo. At ito siyang pahayag. Ito ho. Samantalang sinasabi ngayon, kung marinig ninyo kanyang tinig, huwag ninyong mapagmatigasin ang inyong mga puso. Ngayon ho, narinig niyo tinig. Huwag niyong matigasin ang inyong puso. Bakit? Iba pinatitigas ang puso eh. Anong sabi? Hindi totoo yan. Kalunguan na niya. Pare-pareho lang yan. Basta ikaw huwag gagawin mo sa mga pakabait ka lang. Wala sa iglesia, nasa tao yan. Sinabi na namin kanina, ang bait mo, sana kunin ka na ni Lord. Hindi mo saligan yun. Hindi masamang maging mabait. Masama sa bahay ka, wala kang kasundo, kaway mo lang. Pero hindi ko magmabait okay na. Ano ba? Eto, narinig yung tinig. Huwag niyo mamatigasin ang inyong puso. Kanino tinig? Kung tinig ko lang, huwag kayong maniwala. Eto, basahin natin. Eto, muli nga sinabi sa kanila ni Jesus. 1:19. Baka may Biblia po kayo. Muli nga sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, nanumpay. Bagaman hindi naman kailangan. Bakit? Si Kristo ba sinungaling? Ha? Tayo lang parang maniwala yung nakausap mo. Ano sabi mo? Sumpa ko langit, sumpa ko lupa. Tamaan na siya kidla. Cross my heart. Ito, nanumpa, katotohanan. Ano yun? Ako ang pintuan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Sino man taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas. May anyaya si Kristo, may imbitasyon. Otoridad siya. May kapasidad, binigyan na niyo sa karapatang magligtas. Anong sabi niya? Pumasok kayo sa akin. Diba? Sa mga tuwid, yung maliligtas, hindi sasampalataya lang. Hindi tatanggapin maniniwala lang kay Kristo. Ano pala? May aksyon. May gagawin ka. Ano yun? Simple. Pumasok kayo. Ano yan? Diba? Mahirap ba yan? Sabi niya, pumasok kayo. Sabi mo, ayoko. Paano yan? Kalinaw-linaw. May pinipili ba? Wala. Sino man eh. Kay sino nga, kay ano ka? Ano nang pili? Yung paraan. Bakit hindi pwedeng ikaw ang masunod? Napaliligtas ka lang, hindi ka tagapagligtas. Yung iba gusto maligtas siya, masunod eh. Ito si Kristo, saya, pumasok kayo. Sabi mo, ayoko. Yung pumasok ka niya, maliligtas. Napakalaking bentaha. Di ba? Hindi ka lugi. Hindi ka naloko, hindi ka nadaya. Sabi nila, yun daw ang iglesia naloko. Sila naloko. Ito, ang gusto, maliligtas. Sa English nga, maganda yan eh. Ano sa English yan? I am the door. If anyone enter in by me, he will be saved. Sa Kapampangan, yako'y masbul. Nino mang lumog ka na ko, miligtas yan. Sa Ilocano, tisyak teruang tisungrig, kanya, maisalaan to. Sa Bisaya, ewan mo. Sabi Kristo, pumasok kayo. Maliligtas. Sa akin, akin, binasa ko na kanina, itatayo ko ang aking iglesia. Sigurado, anong katunayan? Eto, pakinggan nyo. Alin ang nililigtas? Sabagat, eto, kung paano eto, sabihin nyo rin, sabagat ang lalaki, pangulo ng kanyang asawa. Totoo ba yan? Abay, totoo yan. Masama sa mag-asawa, pangulo yung babae. Pagka yung babae ang pangulo, anong tawag sa lalaki? Undersong. Yan.